Yo guys, what's up? It's your boy Bisayang Reacts. For today's video, we're going to guys, alam mo kilala nyo sila yung mga galing mag-prank. So, meron silang 5 point something or 5.1 million followers sa Facebook, ang Bartulo Brothers. So, let's go! Kasila! Kasila! Hoy! Tumakbo eh. Uy, pera, cellphone. Uy. Bakit mo binigay sa akin yung pera? Sa'yo to. Sa'yo to, cellphone, pera. Kunin mo to. Bakit natakot ka? Saan yung kasama mo? Tumakbo na eh. Bibili kami ng tubig. Ha? Bibili kami ng tubig. Ano doon? Isa, magkano isang tubig? Bibili na ba ng tubig? boss? Jesus, nagmamadali kasi kami. Kailangan namin ng tubig. Kailangan namin yan, nahuho kami. Sobrang uhaw. Sa'yo ng sukli, 1,000. Sa'yo ng sukli. Nagmamadali kami. Ano dito, boss? Sa'yo na yan. Nagmamadali kami. Tangina itong mga to. Last trip. Ah! Dito na, dito, dito! Yan pa. Nandito na pala ka. Oo, hindi lang. Tangina, takbo, gago. Rolling ka, gago po na lang ako. Bibili na ako ng Gago po ito, bibili lang naman ang ano. Lisang? Ano yung lisang na ano, nakabahan? Nagulat? Lisang. Kinabahan na. Tumakbo yun. Cook lang yung May isang bilhin natin. kinabahan. Tumakbo ba? Gago. Tara, tara, tara. Salamat, Nay! Dito na, Bagay! Dito na, dito na, Bagay! Dito na, dito na! Oh. Oh, takbo. Sira ulo. Pero takbo na ka pa alam. Ah, ihi na ako. Ah, sobrang ihi ko na. Ah, ihi na ako. Ihi na ako. Tumakbo. Bakit? Bakit tumakbo? Natakot? Umihi lang ako eh. Umihi lang pala Umihi lang gago. ako. Puntahan mo. Ayun na. Laya! Uy! Puta, hindi ba nakasabwa to or ano? Iya! Talagang Bakit sa tumakbo, iya? Iya! Halika dito, halika dito. Halika, bakit sa tumakbo? Halika dito. Nagtatanong lang kami kuya dito. Saan malapit dito? Nasipit kuya, nasipit lugar. Huwag kang matakot, asan sila? Putang ina. Tawagin mo, huwag sila matakot. Dito kami, salamat, salamat. Dito. Kaya, salamat kayo. Tawag ko. Paano ko magsira ulo yung ano? Takbo pa eh. Takbo. Eh! Sige, ganito. Oo. Ay, takbo. Oo. Dati hindi. Mukhang hindi plata. Dati hindi. Hindi man plat, hindi na plat. Yung chinilas, ang puta na iwan yung chinilas, gago. Tumakbo si kuya. Takot si kuya. Halika dito. Hoy. Bakit tumakbo? Gago talaga ang puta. Sino mo namang di tatakbo, gago? Sobrang ano yung pasok nyo. Tapos anong tawag nun? Ano pa yung mukha? Ano ng panyo? Kahit ako kabahan ako, tatakbo talaga ako.